Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on Senior High School Pre-Calculus. Sa previous video ay dinerive natin yung equation ng ellipse. At ang nakuha natin ay ang equation na to, no? Yung x squared over a squared plus y squared over b squared equals 1. So ngayon, iwanan muna natin sandali ang equation na yan. Ang titignan natin yung properties ng ellipse, yung mga important points sa ellipse, and at the same time, yung mga terminologies na ginagamit sa pag-aaral ng ellipse. No? Para later, pag nag-solve tayo ng mga problems, nagkakaintindihan tayo, no? Naiintindihan nyo kung alin ba yung sinasabi ko. No? Pag nagsabi ako ng co-vertex, alam nyo kung alin yung sinasabi ko. Okay, so alam natin na yung ellipse na ito ay centered at 0, 0. And of course, later pag-aaralan natin yung ellipse na centered at any point on the Cartesian plane. Alam din natin na yung dalawang points kung saan nakalagay yung ating pins doon sa previous video. Kung naalala yung pinapaikot natin na string, yung points na kung saan sila nakapwesto ay yung foci. No? Ano nga yung foci? Foci is the plural of focus. At kung naalala nyo sa parabola, pinag-aralan din natin yung focus. Okay? So here, the foci have coordinates negative c0 at saka c0. Number 3, yung intersection ng ellipse at saka ng x-axis, in this case, ay a0. May isa pa siyang intersection, di ba? Yung nasa kaliwa. Ano kaya ang coordinates niyan? Symmetric ito, na ibig sabihin kung ano man yung nandito sa kanan, mirror image niya itong nasa kaliwa. So ibig sabihin if this is a units, ganon din sa kaliwa. Which means that this is negative a 0. So ang tawag natin sa dalawang points na yan ay vertices. No? Vertex sila pareho. Ang plural ay vertices. Which means that if this is v sub 1, and this is v sub 2, yung vertices natin ay may coordinates na negative a0 at yung isa ay a0. Of course, pwede rin natin lagyan doon ng f1, no? Tsaka f2 for the foci. Okay? Now, ano ang length ng v1, v2? Ano ang length nitong part na ito? Obvious, no? Kasi from here to here is a units. And from here to here is also a units. So the segment v1, v2, ang length niya ay 2a. Now, ang tawag natin sa segment v1, v2 ay major axis. So v1, v2 is the major axis of the ellipse. Ano napapansin nyo sa major axis? The major axis contains the foci and the center. Okay. Now, aside from the intersection of the ellipse and the x-axis, nag-intersect din siya sa y-axis, no? And kita natin dito that one of the intersections is 0b. Ano kaya ang coordinates ng intersection dito sa baba? Now, the ellipse is also symmetric over the x-axis, no? So, mirror image din siya, which means na since b units ito, b units din yan, no? Which means na ang coordinates nito ay 0, negative b. So, ang tawag natin dyan sa dalawang points na yan ay co-vertices. Alright? So, yung co-vertices natin ay we name them B1 tsaka B2. So, B1, o kung gusto nyo, B sub 1, that's 0, negative b.
At saka yung B2 ay 0B. Okay? Of course, B1, B2 is equal to 2B. So, alam niyo na yung kanina, di ba? B units ito, B units ito. So, the length of B1, B2 is 2B. Ang tawag naman natin sa B1, B2 ay B1, B2 is the minor axis of the ellipse. Okay, so yan yung mga basic properties, no? And terminologies na ginagamit natin. Dadagdagan natin yan later, no? Pero as of now, yan lang muna, no? Gusto kong balikan itong equation na ito, yung x squared over a squared plus y squared over b squared is equal to 1. Meron tayong condition dito na a is greater than b, no? Pag ganito yung ating ellipse, 0, 0 din yung center and yung vertices niya nandito. Nandito yung kanyang major axis. Ang equation nito ay x squared over b squared plus y squared over a squared plus 1. So, nagkapalit itong dalawang to. And still, a is greater than b. Pero pag-aaralan natin yan later. So, sa susunod na video ay mag-solve tayo ng problem kung saan hahanapin natin yung foci, yung vertices, tsaka yung co-vertices ng ellipse given its equation. That's it. Maraming salamat. I'll see you in the next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Bring your friends and always keep safe. See you.